Gusto mo bang malaman kung magkano ang pwede mong kitain kapag nagkaroon ka ng 100 views dito sa YouTube? Welcome sa aking YouTube channel. Ako nga po pala si Marian or Simply Yan. At sa video ko ang to, i-share ko sa inyo kung magkano ba yung kinita ko sa video kong meron lang 100 views. Yes, dahil kung mapapansin nyo, halos lahat ng mga content creators, sinishare nila yung mga kinita nila kapag nagkakaroon sila ng 1 million views, 1 billion views, diba, 100,000 views. So, paano na lang tayo mga small YouTuber or content creator? Dahil hindi naman talaga lahat ng gumagawa ng content dito sa YouTube ay big time, di ba? So, tayong mga nagsisimula pa lang or sa mga gustong mag-start ng YouTube channel, ito yung maaari mong kitain kapag ganito lang yung mga nakukuha mong views sa YouTube. So, kung interesado ka nga sa video kong to, please keep on watching. So guys, magkikwento lang ako ng konting background kung paano ka na-monetize. First, hindi ko ina-expect na monetize na ako. Alam niyo yung kasagsagan ng Christine, yung binaha talaga yung Bicol region. So, walang kuryente nun sa amin. So, hindi ako nakakapag-YouTube, hindi ako nakapag-upload. And nung nagka-kuryente na kami, ay hindi, nung nakapag-open ako ng aking YouTube channel, sa YouTube studio ko, nagulat na lang ako na na-reach ko na pala yung monetization threshold na hinihingi ni YouTube para mapabilang ako sa YouTube Partner Program. So, meaning, November pa lang, monetize na ako. Monetize na yung channel ko. Pero, never akong kumita nung panahon na simula November, December, January, and then February. Doon ko naman na-reach yung 4,000 public watch hours na hinihingi ng YouTube para magkaroon ako ng ads. Alam niyo yung ads, guys. Pasensya na kayo. Merong pandesal dito sa amin. Ito, maingay. Oh my God. So, yun. Yung 4,000 public watch hours, yun yung kailangan para magkaroon ng revenue sa pamamagitan ng ads. So, napakahalaga nung talagang ma-reach mo yung 4,000 watch hours. So, yun na guys. And, tip ko lang sa inyo, kapag gagawa kayo ng video, ang kikitain mo ay depende sa kung gaano kahaba yung video mo. Dahil kapag 7 minutes lang yung video mo pababa, meaning mga 1 minute lang, 2 minutes hanggang 7 minutes and 59 seconds, ang ads lang na pwede mong ilagay or mailalagay sa video mo ay dalawa lang. Ganun ba yun? Dalawa lang. Pero kapag longer than 8 minutes longer yung video mo is maaari itong magkaroon ng mas marami pang ads. So, kapag nagkaroon ng mas maraming ads yung video mo, mas may chance na dumami yung revenue mo. So, ganun po yun. And, yun po yung isang factor para mas kumita ka ng malaki. So, yun. And then, ano pa ba? So, yun na. Yun, i-share ko na sa inyo. Ipapakita ko na sa inyo yung aking YouTube Studio Analytics, yung aking revenue, kung magkano nga ba yung kinita ko sa 100 views dito sa YouTube. Kung makikita nyo sa dashboard ko, meron ako ditong estimated revenue na $22.63 US dollars. Ito yung in the last 28 days. So, pero magkano lang yung kita ko sa mga views ko na mga mabababa. So, dito natin yan makikita. So, tap natin yung revenue and then tap natin to. And, so yan na nga guys. Ito yung graph nung parang income ko daily. So, medyo may pababa, tapos tataas, bababa, and then ngayon ito medyo mababa. Dahil wala akong masyadong views, ang attention ngayon ng tao ay puro politics. So, yun. So, ito guys, makikita nyo dito yung top earning content ko. So, kaya naging $22 US dollars yung revenue ko is dahil dito sa video kong to na paano mag voice over. So, ito talaga yung nakakadami nung revenue ko. And itong paano gumawa ng PayPal account, ito paano mag voice over. So, yan yung mga top earning content ko.
And guys, ito yung sasabihin ko sa inyo na kahit na konti lang yung mga views nyo sa mga ina-upload nyo, don't worry kasi kung marami naman na kayong ginawang video noon pa man, pag na-monetize na kayo, automatically mag-earn na kayo ng revenue dun sa mga videos na yon. Kahit pa 4 years ago pa yan, 5 years ago, 2 years ago, malalagyan na yan ng ads. So, kikita na yan. So, dito kasi sa YouTube, para kang nagtatanim. Hindi mo agad maaani yung mga bunga niyan, pero pag namunga naman yan, sunod-sunod naman yan. So, mas maganda kung isa lang talaga yung topic na ginagawa mo at kumbaga marami ka nang nagawang video. So, yun parang magtanim ka lang na magtanim. So, katulad nito, kahit na mga 100 views lang yan, kung marami yan, di ba? Dadami yung revenue mo kahit pa piso-piso yan, 5 piso, 'di ba? Kung marami kang mga ginawang video, magpapatong-patong yan at dadami yung revenue mo. So, titingnan nga natin asa na ba yung 100 views ko. Ito, paano mag-edit ng faceless video. So, ito yan guys. Tagal. So, yan. Sabi nga dito, estimated revenue, $0.09. So, magkano yan in peso? So, pag kinonvert natin yan, i-convert natin yan sa Google. Tingnan, wait lang, ha? So, yan guys. So, makita nyo, ayan. 0.09 United States dollar is, ang equivalent niyan is 5 pesos and 15 cents. So yun guys, para sa akin, maliit man or malaki yung kinikita mo, as long as nag-enjoy ka sa ginagawa mo, is okay lang yan, di ba? Blessing pa rin yan. And kailangan maging grateful tayo sa lahat ng bagay na meron tayo, hindi po ba? Kasi kahit maglakad ka simula dito hanggang EDSA, hindi ko alam kung makakapulot ka ng 5 pesos, 10 pesos, 20 pesos. Napakahalaga na maging grateful tayo sa mga maliliit na bagay dahil ibibigay sa atin ni God yung mga malalaking bagay or yung mga pinapangarap natin, kung meron kang mga pangarap na malaki, kung na-appreciate mo yung mga maliliit na bagay. Kung gusto mong maging content creator, or kung gumagawa ka man ng video ngayon at hindi ka pa monetize, ipagpatuloy mo lang yan. And, yun, mag-enjoy ka lang sa ginagawa mo. And, yun, kailangan mabuti and meron kang mabuting hangarin sa paggawa mo ng mga content. Yun ang mahalaga and yung nag-enjoy ka. So maraming salamat sa panonood nga and see you next time. God bless us all. Bye!